So ayan guys, magandang araw. Kakagising lang natin, kaka-check out lang natin sa Floral Mansion. Isa din tong The Morbi Hotel. So solid na solid yung tulog natin guys. 280 lang, solid na kung on budget ka. So dito tayo ngayon sa Butuan City, dito sa town. Ito pala guys is nasa likuran kasi yung parking lot nila is nasa likuran. So yan, early in the morning, 6 a.m. pa tayo nag-check out. So ta-travel tayo papuntang Surigao na. Yung Surigao del Sur, mga 2 to 3 hours, 2 hours kung mabilis yung pagtakbo mo. Mga 2 hours. Dadaanan natin yung Sibagat, Bayugan, San Frans. At hindi na pala tayo dadaan sa San Frans. Bali magsushortcut tayo doon sa Wawa. Doon sa may crossing papuntang Llanga, Surigao del Sur. Para malapit lang. Kasi kung dadaan ka pa ng San Frans, daraan ka rin ng Barobo. So mapalayo na tayo. So magsushortcut na lang tayo para mapabilis natin. So clear naman yung daan sa ngayon guys. Ito yung maganda kung morning ka mag-travel kasi medyo wala pang tao masyado at saka mga sasakyan at saka cool yung pag-travel mo. Parang walang hassle ba? Hindi stress sa traffic at saka higit sa lahat, hindi pa mainit. So bali, refreshing lang. Mag-copy ka lang, breakfast, travel na direct. So ito yung paborito ko mag-travel. 5:30 or 6 mag-start. Tapos mag-rest na abot ng 10 a.m. So nakakamiss dito guys, dumaan sa Butuan. Ito yung palatandaan ng Butuan. Ito yung old bridge nila. Meron namang shortcut doon sa kabila, doon magdaan sa may SM banda nila. Ay, Robinson pala. Doon sa kabila, yung kabila nito na bridge. Bali doon na dumadaan yung mga malalaking truck. Yung mga maliliit lang dito yung dumadaan, yung mga four-wheelers lang. Pero yung mga four-wheelers pataas doon na sa kabila. Parang nakakatuwa lang isipin guys na mag-travel tayo. Actually guys, gusto ko talaga na mag-travel na long distance kasi parang napapaisip-isip tayo sa buhay. Meron tayong mga naaalala at saka meron tayong mga plano na gustong makamit. At saka parang nagre-refresh sa utak natin sa tuwing nagta-travel. Pero depende yan sa kung mahilig ka mag-travel. Pero believe me guys, yung pinaka best na pangpawala ng stress is yung mag-travel ka kasi iba't ibang lugar yung mapuntahan mo, iba't ibang klima, at saka higit sa lahat. Basta na nare-refresh ako at saka nare-recharge ako pag sa tuwing nagta-travel ako. Marami akong mga naaalala, naiisip. Very refreshing guys. So ngayon guys, dito na tayo sa Bayugan City. Dumaan na rin pala ako sa Jollibee para kumain ng breakfast. So ayun guys, continue yung travel natin. Dito na tayo sa Llanga, Surigao, my hometown. Surigao del Sur to guys. Yun na nga yung sinabi ko, dalawang Surigao, Surigao del Norte at saka Surigao del Sur. So ito, Llanga under to ng Surigao del Sur. So dito na tayo sa proper nila. Maliit lang yung Llanga, Surigao del Sur guys. Hindi naman masyadong maraming tao. Parang probinsya-probinsya lang yung buhay dito. Walang masyadong malalaking establishment. Walang mga mall. At saka walang masyadong nagtitinda dito ng mga yung mga wholesaler. Yung mga taga-Llanga is pumupunta sila ng San Frans, Butuan, at saka Tandag, yung sentro ng Surigao del Sur. Pero kadalasan sa San Frans yung pumupunta yung mga tao kasi malapit lang dito. Pamasahe ka lang ng 50 pesos. Yung San Frans pala 100 yung pamasahe dito. Mag-bus ka. Yung iba din, malapit lang kasi yung Barobo dito. Parang medyo yung Barobo is medyo maraming tao at saka maraming establishment. Doon na lang nagkukumpra yung mga tao ng mga bilihin. Dito kasi sa Llanga, walang masyadong mga store na malalaki. Dito is pang probinsya-probinsya lang.
So okay naman dito, maliit pa rin yung daan, same pa rin dati. So parang walang nagbago yung Alianga, my hometown. So yung sa amin pala guys is papasok sa beach resort sa Lawis, Banahaw, Lawis Beach Resort. Maraming naliligo. Well known to sa mga taga-Agusa na Paliguan kasi malapit lang kasi kung mag-shortcut sila. Malapit lang dito mga 30 minutes. Alianga ka na. Doon yung paborito nila sa amin sa Lawis Beach Resort. At saka yung isa pa na Paliguan nila paborito is Pugad. So dito well known to sa taga-Agusan del Sur. Yung mga taga-Agusan del Sur is mahilig sila sa dagat. Kaya dito sa Surigao maraming dagat. Marami ding falls dito. Pupunta natin yung ano yung Tinoyan Falls, isang magandang falls. Meron ding mga cold spring dito, pupuntahan natin. So ayun guys, dito na tayo sa may crossing sa may Lawis. So ito dito sa amin papasok. Sementado naman papasok. Doon lang sa amin banda may hindi na semento, pero yung sa papuntang beach resort sa gilid lang kasi ng bahay namin, sa likuran namin, doon na yung mga beach resorts. Nandun yung mga cottages. Nandun yung paliguan. Subali, dito sa amin banda is mga fish pan. Mga na-abandon na fish pan. Wala nang laman. Dati nag-ano din kami ng isda, yung bangus. Kaso, dahilan na mapabago-bago yung tubig. Lumalaki, tumataas at saka nasisira yung ano niya, yung fish pan, kalusot yung mga bangus kaya malulugi ka. Swerte-swerte lang yung sa pagpipish pan. So ayan guys, dito na tayo sa crossing. Doon diretso ka, yun na yun yung sa kanan, papunta na yun ng beach resort. Sa gilid lang siya. Dito sa amin, hindi simentado yung daan pero okay naman to. Malapit naman. Ito papunta to ng fish pan. Doon sa kabila, beach resort. So dito pala sa Surigao del Sur, yung pangunahing produkto dito is niyog. Maraming niyog dito. Copra. Dinideliver yan sa Davao. Copra yung pangunahing dito. At saka pangingisda din. Yung presyo dito ng isda is nitimbang kasi dito. Katulad doon sa Sulu, Tawi-Tawi na walang pagtitimbang, kung tumpok-tumpok lang yung pagbili. So dito tinitimbang. Iko-compare ko yung price, mas mura talaga doon sa kanila. Do kahit dagat dito, malapit sa dagat, pero parang mas mahal. So yan guys, malapit na tayo. Dito na tayo sa unahan. Diyan na yung sa amin. Kakauwi na tayo. Parang nakakamiss pag umuwi ka. Alam ko sa mga malalayo na assign, lalo na mga sundalo, pulis, o kahit anong trabaho basta malayo, isa tong nakakamiss na yung makauwi ka, parang happiness mo yung makauwi ka. So yan na guys, dito na tayo sa bahay. Hi guys, so ayun guys, dito na tayo sa bahay. Nakauwi tayong safe. So nagiging 3 araw yung travel natin kasi natulog tayo sa Iligan at saka Butuan kasi yun na nga malakas yung ulan. So safe naman yung travel natin. Sa mga nagta-travel dyan, mag-ingat kayong lahat. So back to basic tayo, dito lang tayo sa bahay, mag-rest muna tayo. Kasi nga is holiday ngayon, kailangan natin i-enjoy. So bukas na bukas, pupunta natin yung mga paliguan dito, yung mga sikat na paliguan dito sa Surigao del Sur. So yun lang guys. Ilan tantawa kaya tika palito pala si Tamo na kaya kaya na. Thank you.